Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng chicken barbecue at adobong sitaw na may tokwa at java rice. Ang drinks natin, tubig. Mga ka-foodies, mag-pray muna po tayo bago tayo kumain. Amen. Ayan mga ka-foodies, malinis ang kamay namin mga taong kay Kapampangan. Mga tana po. Opo, mga tana po. Ayan, ang sarap ng pagkain natin. Iwas muna tayo sa baboy ha, kasi sobrang init. Nakakatakot yung init mo yan. Gulay tsaka ano tayo Gulay ngayon? muna tayo, tsaka knock. Knock. Ayan. Ay. Sumama to. Ang unang subo ay para sa inyo mga ka-foodies. Mga tana po mga ka-foodies. Ang sarap pagka-marinate. Masarap na ano, java rice. Sarap. Adobo sitaw. Gusto ko to. Tagal ka nang hindi kumakain ganyan. Sarap yan. Tapos may tokwa. Sarap. Ay, syempre, may gusto akong batiin ng happy birthday. Ay, Si Margarita Mayorto. Ayan, pinapabati ka po ng apo mo na si Maxine. Ayan, happy birthday po. 60 years old na siya today. Happy birthday po. God bless. More birthday. Sarap siguro ng pansit. Pansit talaga. Sana mapanood mo to, Ma'am Margarita Mayorto. Kain po tayo. Sarap ng ano, adobo sitaw. Daming rice. Isang kawali. Tama. Sabi ko to, no? Ayan. Yan. Yan. Sarap ng rice.
Sarap po. Laki. Sarap. Sausaw. Parang manginasan mo. Sarap. Sarap pagka marinate. Oh, itsura pala. Yan. Yan. Tokwa.
Mga kapatibis, naubos namin yung pagkain namin. Grabe, sarap. Java rice pa lang panalo na tapos isama mo pa yung chicken barbecue, napakasarap, tsaka yung gulay, napakasarap pa talaga. Magluto na kayo. Wag muna kayo magbaboy. Sobrang init ngayon, nakakatakot po. Yes, mga kapudibis, meron po kami Facebook page. At TikTok ng The Foodie, TikTok ni BBM, Instagram ng The Foodie, The Foodie Vlogs, Kusinang Kabalan, Cook Like Crazy, El Pochi. Mag-subscribe at mag-follow na po kayo. Syempre, pakiclick na po yung notification bell po namin para ma-notify po kayo sa mga bagong videos na The Foodie Bee. Yes, mga kapudibis, kaya kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. Love Love you.